ito sa pamamagitan ng ating COVID-19 update. Base sa huling ulat po ng Department of Health, meron na po tayong 38,679 active cases ng COVID-19 sa bansa. Sa mga active cases na ito, 92.2% po ang mild, 7.1% ang asymptomatic, 0.4% ang severe, at 0.3% ang critical. Inuulit natin, 0.3 po ang critical. Kaya naman marami po ang mga gumagaling. Mahigit 2,000 nga po or 2,000 po ang nai-report na gumaling as of July 12. Ito po ang pinakamataas nating bilang ng recoveries. Sumatotal ay meron na po tayong 16,046 recoveries. Itong pagtaas sa recoveries ay sang-ayon sa WHO China Mission Report that assumes that mild and asymptomatic cases have recovered after 4 weeks. Samantalang, may 162 naman po ang binawian ng buhay ayon sa report. Nakikiramay po kami sa pamilya ng mga namatayan. Ang suma total po ay 1,534 reported deaths. Ito po ang case fatality rate natin ngayon. 2.7 po ang Pilipinas, kumpara sa global average na 4.5%. Makikita po natin sa infographics na may pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa nakaraang mga araw. At ang ganitong pagtaas ng mga kaso ay makikita rin sa NCR. Hindi lang po tayo nag-iisa rito. Sa nakaraan na 6 na linggo, dumoble po ang kaso sa iba't ibang parte ng mundo ayon sa World Health Organization. Pero kaya naman pong itong makontrol. Quoting media reports of WHO Chief Tedros, sinabi po niya, there are many examples from around the world that have shown that even if the outbreak is intense, it can still be brought back under control. At ngayon nga po, kasama po natin ang for the first time sa isang press briefing ang tinaguriang Philippine Anti-COVID SARS para sabihin sa atin paano natin lalabanan ng COVID-19 ngayong tumataas po ang bilang ng mga nagkakasakit. Sino ba ho ang mga kasapi dito sa Philippine National Anti-COVID SARS? Pinangungunahan po ito ni Secretary Galvez, ang Chief Implementer ng IATF National Task Force. Kasama rin po natin ngayon ang Chief Testing SAR. Walang iba po kundi si Secretary Vince Dizon. Kasama rin po natin ang Chief Isolation SAR na si Secretary Villar. At kasama rin po natin si Chief Tracing SAR. For the first time po na ganyan ang kanyang titulo, Mayor Magalong of Baguio. At si Chief Treatment SAR, wala pong iba kundi si Yusek Bong Vega. Now, ito po ang NCR hospital occupancy sa nakaraan na araw. Makikita ninyo po na meron pong pagtaas. Pumunta naman po tayo sa konting good news. Ang We Heal as One Center Philippine Arena ay nagpauwi ng mga 200 mga pasyente na gumaling na po kahapon. Nagkaroon po ng send-off ceremony at ito po ang pinakamalaking single-day tally na gumaling sa inilabas ng We Heal as One Center. Update naman po sa backriding, balitang IATF. Tignan po natin ang infographics na inaprubahan ng NTF na mga disenyo para sa backriding effective immediately. Dalawa po yan. Makikita nyo po ngayon sa infographics natin. Yung una, yung backpack style, at yung pangalawa po, yung shield style na dinisenyo ni Governor Arthur Yap ng Bohol. Sa issue ng backriding, inuulit namin po na it is strictly for husbands and wives, common law couple, and live-in partners. Sa mga kasal, magdala po kayo ng prueba na inyong pagkakasal. Sa mga live-in or common law relationships, magdala po kayo ng identification card na magpapakita na pareho po ang inyong address. Sa ibang mga bagay, magandang balita pa rin po, nagkaroon ng groundbreaking kahapon ang Segment 2 and Segment 3A Cavitex na magkakat ng travel time mula Cavite hanggang Makati ng 30 minutos. Buhay na buhay po ang build, build, build. Isa pa pong magandang balita sa mga Pag-ibig members, may bagong promo rates on home loans.
May special low rates ang pag-ibig na 4.985% per annum sa ilalim ng isang taon repricing period at 5.375% per annum sa ilalim ng 3-year repricing period. Ito po ang pinakamababang rate sa ilalim ng regular housing loan program at available po ito sa mga pag-ibig members hanggang katapusan ng taon. Well, dito po nagtatapos yung ating presentation, pero kanina po sabi natin, habang tumataas, habang tumitindi ang pagsubok ng COVID-19, pinakikilala naman po natin ang Philippine Anti-COVID SARS. Ang tanong, mga kalihim, Dr. Bong, paano po natin haharapin ang tumitinding pagsubok ng COVID-19? Let's begin with the Chief Implementer of the National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez. Magandang tanghali po sa ngalan po ng lahat na bumubuo ng National Task Force against COVID-19 na pinamumunuan ng aming chairman na si Defensa Secretary Delpin N. Lorenzana at ang ating Vice Chairman Eduardo Año. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. I will discuss briefly the national action against COVID-19. Phase 2, the implementation will cover the months of June to September. Our battle cry under the NAP2 is saving lives and mitigating impact as one towards economic and social recovery. Nandito po tayo sa sitwasyon na dahan-dahan nating binubuksan ang ating ekonomiya, bagaman nandito po ang threat ng virus. Kailangan na nating i-recover ang ating mga ekonomiya para manumbalik po ang negosyo at trabaho ng ating mamamayan. For the National Action Plan, we will still follow the national strategy on prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. The strategy design of Phase 2 concentrates on the 5 strategic objectives, wherein to contain and manage the emerging new cases, sustain the gains that we had and learn from the best practices, and continue to capacitating and building resiliency to our hospitals. And then also, we have to rebalance the health and economic objectives using the hammer and the dance theory, localizing our response by leading our LGU to the front with the people's support and vigilance. And lastly, to keep the fatality rate low, including the non-COVID cases. So dito po sa ating operational framework, sinasabi nga po ng ating mahal na presidente na kailangan po, importante po ang prevention. Kasi po dito, talaga pong dapat ang ating mga mamayan ay maging masigasig sa pagbantay ng kanilang mga self-awareness in order to prevent to be infected by the COVID. So pinapagting din po natin ang tracing at saka tinatawag natin testing. Mamaya po bibigyan po tayo ni Sec. Vince Dizon ng mga report at ito po ay gagawin po natin para at least makayanan po natin ang pagtaas ng tinatawag ng new cases. At to effectively manage COVID, more of the responsibility shifts to the LGU, to the private company, and to the individual citizen. Meaning, ang paglutas po ng COVID ay bibigyan po natin ng halaga ang preparasyon ng ating mga LGUs, ang ating mga private sectors, at saka mga individual citizen. So, we will implement yung localized lockdowns. Magkakaroon po tayo ng mga massive information campaign and strict enforcement na tinatawag natin pong ng ating minimum health standard. At ang amin pong hinihingi sa ating mga mamayan, magkaroon po tayo ng disiplina. Yun lang po at maraming po salamat. Maraming salamat, Secretary Galvez. Uulitin ko po ang sinabi ng WHO Chief Tedros. There are many examples from around the world that have shown that even if the outbreak is intense, it can still be brought back under control. Our strategy is to intensify our testing, tracing, isolation, and treatment. Sec. Vince Dizon, paano po haharapin natin ang bagong pagsubok ng COVID-19 bilang testing SAR ng bayan? Magandang hapon po mga kababayan. Maraming salamat, Spoksari. May clean report lang po ito. Unang-una,
alam natin na noong Pebrero, iisa lang po ang ating laboratorio. May team pong nagtrabaho ang ating mga kawani ng Department of Health at ng iba't ibang ahensya. At ngayon po, as of July 12, 85 na po ang ating laboratorio nationwide. No? 85 na. So, napakarami na po at napakalaki na po ng ating kapasidad na mag-test. At dahil dito po, makikita natin, dahil sa pagtaas ng ating mga laboratorio, ang ating testing simula nung buwan ng Mayo hanggang June ay halos aabot na tayo ng 1 milyong test as of July 11. At siguro sa mga susunod na araw ay lalampas na tayo sa 1 million test. Kung maalala nyo po, ito po ang target na sinet natin nung nakaraang buwan na by the end of July, 1 milyon na po ang test natin at ngayon po ay wala pang kalahati ng buwan ng Hulyo ay nasa 1 milyon na tayo. At papunta na po tayo sa nasabing target ng ating Chief Implementer na 10 milyong test by next year. Kaya po kung titignan naman po natin ang ating daily test, yung dami ng taong tinetest natin o dami ng test natin araw-araw, simula po ng 500 test lang per day nung Marso, ay ngayon, nung July 9, umabot na po tayo ng 25,000 tests per day at malapit na po tayo sa ating goal na makapag-test ng 30,000 test kada araw ngayong July. So malapit na po tayo dyan at kampante po tayo na maaabot na natin yan. At dahil po dito, pati po ang test natin sa National Capital Region. Nung pong Abril ay 2,500 tests lang po tayo sa NCR. Ngayon po ay nasa mahigit 16,000 na po tayo na test per day sa National Capital Region. Halos doble po nung testing natin per day nung nakaraang buwan ng Hunyo. At ito po ay dahil sa tulong ng ating mga LGU at halimbawa po yung mga nakikita nating mga retrato sa screen. Ito po ang mga mega swabbing facilities natin sa NCR. Ito po ay nasa sa tulong ng ating mga LGU at ng ating private sector at kailangan po talagang paigtingin pa natin ang ating pagtitest dahil yun lang ang paraan para mahanap natin ang mga may sakit sa ating mga komunidad at ma-isolate na natin sila para hindi na sila makahawa at mapabagal natin ang spread ng COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat, Testing SAR Secretary Vince Dizon. No? Matapos po matest, at ang testing po ang pamamaraan natin para malaban kung nasaan ang kalaban natin, i-isolate po natin sila, pero magpapagawa rin tayo ng isang malawakang tracing. Sa kauna-unahang pagkakataon, mga kababayan, ito po ang ating tracing SAR, ang aming alkalde sa siyudad ng Baguio, walang iba po kundi si Mayor Benji Magalong. Mayor, paano po natin patutupad ang mas matindi at mas malawakang tracing bilang isang tracing SAR? Well, kung wala pa po si Mayor Magalong, tama naman po na matapos matest at nalaman na natin kung nasa ng kalaban, i-isolate po natin sila para hindi po sila makahawa. At kasama po natin by Skype ngayon, walang iba kundi ang ating isolation SAR, DPWH Secretary Villar. Sec Villar, paano po natin aadresin itong tumitinding problema sa COVID-19 bilang isolation SAR? Magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Una po, gusto ko i-update po kayo sa ating facilities. Importante po na ma-isolate po yung mga either naging COVID positive or yung mga may simptomas. Kaya nais ko pong i-report sa ating mga ligtas COVID centers. Ito po yung mga local. Meron na po tayong 52,223 available na beds para sa ating mga
para sa ating mga pasyente na kailangan i-isolate. Dito po sa national ay ating Hilas 1 Megaligtas Centers, meron na po tayong 3,193. Yan ang capacity natin. At ngayon po, ang plano po natin ay magtatayo tayo ng quarantine facility sa buong Pilipinas. So meron na po tayong existing na 129 regional evacuation centers at may ginagawa na po kami sa Region 7 na 11, sa Region 8 na 16, Region 10, 20, Region 12, may na-identify kaming 3. So sa ngayon po, madadagdagan pa dahil may kausap pa kami mga local governments at magbibigay din sila ng area para sa pagtatayo ng additional centers. Ang target po namin, in the next 3 weeks, magtatayo po kami ng additional 50 quarantine facilities. At we can expect na every malaki po ang madadagdag sa ating kapasidad para sa ating mga COVID patients. Kaya yun po ang plano natin at asahan nyo po na walang tigil po ang aming pagtatayo ng quarantine facilities para makontrol po natin ang pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Villar. At siyempre po, matapos natin silang ma-isolate, kinakailangan hanapin yung mga taong na kahubilo ng mga positive, no? At sa kauna-unahang pagkakataon po, ito po ang ating tracing SAR, Mayor Benji Magalong. Sir, paano po natin papatupad itong ating tracing sa panahon na tumitindi po ang paghamon sa COVID-19? Magandang tanghali po sa inyo lahat. Unang-una, marami po nagtatanong, paano maapektuhan daw yung trabaho ko bilang mayor ng syudad ng Baguio? Sabi ko naman sa kanila, ang ating mga ekonomiya, interdependent, kaya kailangan natin magtulungan. Pero tayong tinatawag, ang ating filosofiya is, we work as one, we heal as one. Ang approach po na gagawin po natin ngayon ay skills training. 2 po component yan, skills training at yung contact creating e-system na ating pong i-introduce sa ating mga local government units. Unang-una yung ating skills training, diyan po natin introduce yung tinatawag nating cognitive interviewing skills para talagang mas maayos po yung pagtatanong. At the same time, natutulungan po yung mga positive patients na i-recall yung mga insidente na nangyari 3 weeks ago, 2 weeks ago, para mas madali po nilang matandaan kung sino po yung mga kanilang nakontak at saan po sila nagpupunta. And at the same time, dito naman po sa ating contact tracing e-system na isang technology, meron po 3 components yan. Ito po yung data collection tools na ito po yung ipapamahagi natin sa iba-ibang local government unit para isa na lang po yung ating pagkuha ng data. At the same time, ito po yung digitalized na o digitized na po ito. Second is yung ating GIS platform na ginagamitan po natin ng isang geographical information system para po makita po natin, ma-visualize po natin yung extent of potential infection sa ibang-ibang mga lugar po sa ating locality. And finally, gumagamit po ulit tayo ng isang sistema. Ito po yung link analysis. And this establishes yung establish po nito yung patterns, relationships, networks para po maintindihan po natin saan po nangyayari yung mga insidente, sino po yung mga nakokontak, sino po ang kailangan natin i-follow up pa. Gusto ko lang pong banggitin sa inyo na radically ipabaguhin po natin yung structure ng ating contact tracing system. Ang tatawag po natin dyan is yung contact tracing ecosystem. And ang component nito, magkakaroon po tayo ng mga interviewers. Ito po yung talagang umiikot na it is a partnership between health workers at yung ating pong law enforcement investigators. Magkakaroon po tayo ng analyst, magkakaroon din po tayo ng mga encoders, magkakaroon po tayo ng technical support, and finally yung ating pong community support system na pinapangunahan po ng ating mga business. Maraming salamat. Maraming salamat sa ating tracing SAR, Mayor Benji Magalong. So inuna natin ang testing para malaban kung nasaan ang kalaban. Sinundan natin ang isolation para hindi na makahawa. At siyempre po yung tracing para malaman kung sino yung posibleng nahawa at ma-isolate. Siyempre po pupunta naman tayo sa ating pang-apat na strategiya, treatment.
At para dito po, para i-explain kung paano ang ating plano na paintingin pa ang ating treatment ng mga COVID-19 patients, ito po ang ating Undersecretary Bong Vega, the Treatment SAR. Magandang hapon po sa mga ating mga kababayan. In behalf of the Department of Health ni Secretary Francisco Duque, I was given the task of monitoring and tracking the hospitals in the NCR at saka yung sa Cebu kasi ito yung mga epicenters ngayon ng pagdami ng mga critically severe and moderate patients na napapa-admit. Nakikita niyo sa first slide na tumataas ngayon ang occupancy ng COVID isolation beds. Ito ay natatrack po namin to through the bed tracker system ng the Department of Health at ito po kasama sa aming mga dashboard. Ito ay isang importanteng data kasi dito namin makikita kung saan namin tutulungan at suportahan yung mga hospitals at lalo na yung mga pasyente na ma-transfer or mailagay sa ibang facilities. Kung titingnan naman natin sa next slide, yung ating ICU beds, ito ay dahan-dahan ding tumataas. Ito yung isa sa mga reasons na itong task namin to come up with one hospital management para ma-portion namin ang number of patients na coming in sa private na hindi na mabigyan ng access at saka ma-refer namin to sa mga public institutions or other specialty centers na nag-handle ng COVID. Ang next slide naman, makikita nyo ang paggamit ng mga ventilators over time. Ito yung parameter na mapapansin natin na tumataas din ang mechanical ventilators na use, lalo-lalo na sa critically care. Ito yung pamamaraan din namin na paano namin ma-monitor at paano namin mabigyan ng suporta ang lahat ng hospitals para sa patients na mabigyan ng proper referral. Itong One Hospital po namin, One Hospital Command, ito ay sinet up para mabigyan tugon ang bed allocation guidelines ng Department of Health. Alam naman ninyo sa Department of Health by administrative order na 30% ng private hospitals with a minimum of 20 and then pag nagkaroon ng surge, 10% roll on sila para ma-accommodate ang number of COVID clients that they have. Tapos, isa pa, mag-establish kami ng data dashboard para makita namin ang visibility ng planning, ang capacity ng healthcare, capacity ng health facilities para matugunan kung saan ang may problema. And then, kailangan din ng triaging and discharging patients, nagkakaroon ng standard protocols para mas mapabilis ang turnover ng patients na na-admit at saka na-discharge. And then, ang importante dito kung makausap din natin ang ating finance mechanism, lalo-lalo na sa PhilHealth, lalo na sa mga hospitals na nag-partner na mga temporary treatment facilities na yung care nila would be end-to-end. And pag sila nag-admit, sila nag-discharge, that will be covered by PhilHealth. At saka ito yung One Hospital Command, ito ding mag-establish ng forum between public and private institutions na magkaroon ng mga suggestions on how best we can mitigate and improve the management of critically ill and severe cases. So, ang immediate step po namin ngayon, unang-una gusto namin i-expand ang hospital capacity. Ito yung through the administrative order of the Department of Health, ano namin sa private institutions na at least 30% sila, lalo na pag may surge, at saka yung mga government institutions dapat mag-expand, no? They must be able to accommodate at least 50 to 80% of COVID clients, lalong-lalo na pag may surge. And of course, ang pinaka-importante dito, yung we will be able to provide additional healthcare personnel through the Department of Health, HR, yung ginatawag nating Health Resource for Health Augmentation. Ginawa namin dito sa Cebu, nakikita nyo na yung pag-search sa Cebu, ang Department of Health ay nagbigay ng mga human resource to private hospitals para
makacope up with the volume of cases that they have. And lastly, of course, we will also show na if pag may better partnership between the temporary treatment facilities at saka yung hospitals, the patients will have the confidence na pwede silang mag-step down sila sa temporary facilities as long as merong doktor sila na nakikita. So yung partnership, critical din to, yung partnership between the hospital and the treatment facilities must be well coordinated. Next. At ito naman ang mga photos para mapakita din kung how nag-expand ang aming mga treatment facilities dito sa NCR, at I think this is across the nation. Next. Ang pinaka-importante dito sa atin, especially pag nag-open na yung economy, tayo lahat ang mga frontliners. So meron dapat tayong minimum health standards, no? So we will have to, these are, ginasabi nga nila, non-pharmaceutical interventions that we, kailangan talaga you have to wear mask, wash your hands, and keep your distance. Ito yung very effective way of lessening the transmission of the virus. And lastly, of course, ito yung pag-aalagaan natin, yung mga vulnerables, yung mga buntis, yung may mga sakit na mga chronic diseases, sa kidney, sa heart. Kailangan, kung wala naman silang dapat hindi naman sila kailangan maglabas, wag na. Those na hindi na kailangan essential trips must be avoided. So we have to protect them. Kasi with this kind of virus, which is kind of very infectious, we need to make sure that we need to have the minimum health standard and protect always the vulnerables. Maraming salamat. Mga kababayan, narinig niyo po ang mga tao na inatasan na ating presidente para labanan talaga itong kalaban nating COVID-19. Ang ating strategiya sa matinding pagsubok ng COVID-19, mas malawakang targeted testing, mas maraming isolation centers, mas matinding tracing, at mas matinding treatment para sa mga nagkakasakit. Lahat po yan sa ilalim ng MTF, sa ilalim ng ating Chief Implementer, Secretary Galvez. Now, alam kong maraming magtatanong sa atin, pero siguro po dahil inaasahan natin maraming tanong dito sa ating 5 resource person, sasagutin ko na po ang issue ng ABS-CBN dahil ito po yung kauna-unahang press briefing matapos po magkaroon ng desisyon ang House Committee on Franchises sa ABS-CBN. Sa mulat-mula po, sinasabi ng ating presidente, neutral po siya sa issue ng ABS-CBN. Dati po, meron siyang hinanakit, nagpatawad na po ang presidente, at nagdesisyon na po ang Committee on Legislative Franchises ng mababang kapulungan. Wala pong ibang ahensya ng gobyerno na makapagbibigay ng prangkisa kung hindi ang House of Representatives. Dapat po magsimula dyan, at sang-ayon po sa rules ng House of Representatives, kinakailangan paboran ng House Committee on Franchise bago po makarating sa plenary. Sang-ayon o tutol man tayo rito, dumaan po sa proseso, at yan po naging desisyon ng komite, kinakailangan po respetuhin ng lahat. Mayroon ba hong malaking kawalan dahil hindi nabigyan ng franchise ang ABS-CBN? Aaminin ko po, meron po. Dito po sa Office of the Press Secretary, mas matindi pong interview ang gagawin natin dahil nawala po yung pinakamalaking reach para sa dissemination natin. Pero ganyan po talaga, tatanggapin lang natin ang desisyon ng Franchise Committee dahil yan naman po ang nakasaad sa ating saligang batas. Magpatuloy na po tayo sa ating open forum. Joyce Balancio of DZMM, please. Yes po, good afternoon Secretary at sa mga iba po nating guests. So July 30 na po ngayon, only 2 days before ang desisyon ng gobyerno on new quarantine classifications, and we still see huge numbers of infected nitong COVID-19. Just today, more than 2,000 nga po. Ano po ang recommendation ng National Task Force? This is for Secretary Galvez and also for DOH on the post-July 15 quarantine classifications. These
numbers reported by Department of Health, do they inspire further relaxation, or are we now considering imposing stricter measures, like, for example, extension of ECQ or reversal to MECQ for GCQ areas? And also for Secretary Roque, when can we expect President Duterte to announce the new quarantine classifications? Thank you. Yes, Secretary Galvez. Nagkaroon po ng pulong ang ating IATF ng dalawang sunod na araw, noong Thursday at saka Friday. At napagkasunduan po doon na may mga area po na mag-escalate considering that nakita po natin na tumataas po ang ating mga severe at saka critical cases. At the same time, yung new cases tumataas rin po. So, sa ngayon po, nakikita po natin, miniting din po namin ng 2 beses ang ating mga Manila mayors, and they are recommending na talagang ma-maintain rin ang ano nila, dahil kasi nakita natin na yung mga hospital nga po sa Manila ay medyo napupuno po yung iba. So, hindi po namin po ibibigay po ngayon na dahil kasi si Presidente po ang mag-a-announce. Pero ang ano po namin, meron po mag-escalate at ang mga area po nito ay yung mga nakita natin na nagkakaroon ng new cases at saka mga spikes. Yes, Secretary Yusek Bong. Thank you, Secretary Galvez. Sa DOH naman, itong pag-form ng One Hospital Command, ito ay parang preparedness of all DOH hospitals, mga retained at saka yung both private. Nakita naman natin na tumataas ang incidence ng positive cases natin, and ang alam naman natin na pag tumataas yan, may correlation yan sa number of mga severe and critical patients na papasok sa hospital. Ito yung task namin na makasiguro that we have to make sure na lahat ng mga intensive care units at saka yung mga critical patients ay mabigyan ng full access to other hospitals. Ito yung sinasabi namin na we have to prepare the hospitals na in terms of the number of patients coming in with COVID. Itong preparedness na ito yung isang pamamaraan na we can do something about the patients, mostly, lalo na yung mga severe and critical na mabigyan ng better clinical management. Posible pong Miyerkules maanunsyo ang classification dahil meron pa pong last meeting ang IATF bukas po, araw ng Tuesday, no? Para sa final recommendation sa Presidente. Lilinawin ko lang po na bagamat wala pong desisyon at Presidente mag-i-issue, datos po ang tinitignan natin kung tayo po ay magluluwag. At siguro po at this point, the data does not indicate na po pwedeng magluwag po at least sa Metro Manila. Para lang po to manage expectations, no? Next question, please. Apo. Tatlong question na yun, follow up lang po kay Secretary Galvez. He mentioned kanina na meron po mga ibang lugar na mag-escalate yung quarantine protocols ay patutupad. How many places po ito, Secretary Galvez? May mga cities po na talagang tumaas yung ano po natin. Hindi ko po lang po masabi dahil kasi we don't want to preempt yung announcement po ng ating mahal na Presidente. At saka meron pa po tayo tinatawag na meeting bukas para po magkaroon ng tinatawag na evaluation sa mga appeal ng mga different LGUs. Yes, thank you, Joyce. Sir, last na lang po, pahabol lang po na question. I know nagbigay na po kayo ng opening statement about the franchise ng ABS-CBN, but I'd just like to ask your comment on this. Si Vice President Leni Robredo, she likened the denial of ABS-CBN franchise to the closure of a network in the hands of a dictator during the martial law. And I will quote her, "Akala ko noong tayo ay lumalaban sa diktator ay natuto na tayo ng mga leksyon, pero nauulit ang kasaysayan. Yung aral mauulit din." Secretary, is the denial of ABS-CBN franchise a dictator move? With all due respect, we disagree, but we do so vehemently. Alam po natin ang nangyari doon sa panahon ng martial law, may prangkisa po, pinasara. Pero nangyari po ngayon, napasong prangkisa, hindi po na-renew. Alam ko po na sinasabi nila na ang issue nito ay karapatan ng malayang pamamahayag. Pero kapag ang pamamahayag po ay nakadepende sa prangkisa, kinakailangan masunod din ang probisyon ng konstitusyon na dapat merong prangkisa na nanggaling sa mababang kapulungan. We beg to differ with due respect.